pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi trobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila. Okay, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Marahay na hapon po sa Indogabos, mga laban para kay Laila. Laban-laban as para sa satuyang hustisya at pag-asa kanbansang Pilipinas. So, good morning, good afternoon po. Medyo late kita, may iba pa akong linakaw. I just came from, nagdaan pa kasi ako sa simbahan. May nilakaw kita duman. Yauna naman po kita sa sarong oras na programang Bareta Action asin Impormasyon. Ayan, sa Bareta halangkaw na taripas sa padyak asin Trimobile sa Banwaanin Baaw pinagrereklamo na. Ayan, pinagrereklamo na. Sobra naman kasi yan. Gobyerno may 2 billion na inilaan sa tulong sa buhol yung mga nasalanta. Ayan po. 3.5 million halaga ng tulong na ibigay na sa DSWD sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Yan, pag-ulayan taraw ini si Bagyong Odette. Oh, ito naman si Lacson and Soto. Magalong nagsanib versus hacking. Dapat lang marisolve rin yung mga hacking na inita. Padakol ka na diyan ako nga ni, isa ako sa biktima ka ini. Isa ako sa biktima ka ini, Sir James. Ang sa tuya po makakaibanan, sa technical, nandyan po si Sir James Toriano Oco. And of course, nandyan sa information si Jimmy Guanzon. And yan man po naman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas. And sa iyang PSG, si Aldrin Orlanda. And of course, ako po sa inyong makakaibanan at piraming kaibanan every day, Monday to Friday. Yung pong iba kundi si ako, si Madam Kakamping. Ayan pala si Kamal Kakamping. Kakamping tayo ngayon up until the election day. We are kakamping. Si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, madyan na po kamo. Tatabangan pa ako nindo na magtaga-discuss kita kung anong marahay kaining sa tuyang nalalapit ng pagtatapos kaining buwan 2021. Ngunyan po ay araw ng Lunes, December 20. Ayan, 2021. Ayan po. Pagabot kapit sa mga ano kayan, dyan po ako nadidipisiran. Ano ba yun? Magbikol. Iyo nga ni. Kadi po sila baga magbikol. Markin area at ergahon ko na ini. But in fairness, kaya nga sabi kan iba, ang iba nagtutuyaw sa ko. Marahay pa daw ako nag-mix ang pinagpaparataram ko. Halo-halo daw. Siyempre, kasi in fairness for those who are na listening, or lalo yung mga nagla-live streaming, kasi they are not all from Philippines. And even if they are from Philippines, ang in fairness to them, paano yung mga Tagalog, they will not understand what I am talking about in Bicol. So, magdatag Tagalog po kita, magtagles, ayan, tagles Bicol, Rinconada. Okay. Ining gobyerno na naglaan po ng 2 billion na inilaan sa tulong ng buhol. Nararapat lang po. Dahil sabi ko nga nung pinapanood ko nung time na binabayo sila ng bagyo. Total naranasan natin yan digdi sa Bicol na talagang Sus Mario Joseph, akala ko katapusan na. Lalo pag nahiling mo na madaming sa mga evacuation center, kadakol ka nagtatawagan ka kagawa na basang-basa na kami, ang lakas ng hangin, nagsisigawan itong mga bata, itong bintana, nagtatalsikan ang salamin, nagtatalsikan ang nagtatalsikan yung jealousy. So, it is very hard if that is the case na talaga namang nahihirapan tayo. Nakakatakot po ining bagyo. Pero kumpara po sa
sa lindol. Ang lindol po hindi na didetermine. Ining bagyo, kaya pag sinabi ng you have to evacuate, you have to evacuate. May dinamanan nga ni akong gadan dyan sa Samo, sa barangay San Agustin. Nailing ko si Ampas, ano ba yan si Ampas, yung doon sa tabing Waras River po. Hindi po yun ganun nung nakita ko kasi during my young days. Naglalaba kami doon, hindi ganun. Ngayon sabi ko nga sa bahay doon, ay naku, ingat-ingat kayo. Kapag may bagyo tayo at maulan, you have to evacuate. Huwag na po kayong maghintay pang magkaroon ng massive evacuation. Matipisil po. Mahirap po na makuha madala pati bahay mo. Wala, hindi mo maililigtas ang iba dyan. Hindi mo maililigtas yan. Walang pagkakaiba yan sa sunog. Kaya sabi nga nila, sabi ng mga matatanda noon, in fairness, manakawan ka na ng ilang beses. Huwag lang masunugan at huwag lang malandslide o huwag lang naianod ang bahay mo. Ini po ang resulta kayo. Hindi naman po natin masabing because of the garbage. Kasi ang garbage po ay nasa Metro Manila lang yan, in the cities. Digli nga sa atin sa Eriga, hindi naman gaano ang garbage. Kasi kaya lang ang iba hindi pa natututo of segregation of the garbage. So pati. Ang itong pinaglaan na itong 2 billion. Kausap ko kasi bagong aga, itong sa kuyang kaibigan sa Bohol, sabi ko, tumawag ako dahil I'm worried because nakita ko, napanood ko na kasama yung Bohol sa Timirada. Kaya sabi ko, nagtanong ako sa kanila kung how is their situation over there. Dahil siyempre mga kakilatan natin, sabi ko, kumusta kayo dyan? Mabuti naman daw at malakas nga raw yung bagyo. Pero ang sabi po niya, naranasan na rin niyang nagbagyo dito sa Pilipinas dahil sa Pilipinas, before dito rin sila sa Iriga nakatira. Ngayon nung namatay na yung asawa niyang from Iriga, ayan nagbalik po sila sa Bohol. So ang doon ang sabi niya, pero Manay Ilma, mas malakas yung naranasan kong bagyo nung nandyan kami sa Bicol, dyan sa Iriga. So I just don't know. Pero siguro, kasi iba-iba naman kasi ang signal eh. Siguro yung signal na umabot sa kanila sa Bohol, hindi gaano. So, eto na yun. Naglaan ang gobyerno ng 2 billion na tulong sa Bohol. Nagtulong sa Bohol sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Maray nga ni, ang Odette ay talagang galit. Nauudit. Kung pang ibang term nga ni, galit na galit. Buti awa ng Diyos, nilipasan tayo. Dahil for how many years naman, ilang years pa lang na medyo nakakaraos tayo. Nung binayo tayo, sunod-sunod. 3 consecutive typhoons every week. Ayan po. Kaya, pity for us. Irakawawa naman yung mga taga Bisaya na ini. Yung sa Siargao, naku po. Ayon sa Office of the Presidential Assistance in the Visayas, na ang 1 billion na assistance ay mapupunta sa local government units habang ang 1 billion naman ay mapupunta sa mga government agencies na mangangasiwa sa rehabilitation works. Kasi siyempre kadakol kang i-rehab sa enda. Yung mga bahay, may mga establishment, may yung mga infrastructure, yung agriculture. Ano nga bang mga sa kanila? Lahat po yun. Kaya mabuti yung pinaghiwalay nila para 1 billion assistance mapupunta sa LGU and yung 1 billion naman ay mapupunta sa mga government agencies na mangangasiwa sa rehabilitation works. Mahirap po yun. Ang hirap po ng ganitong may pag dinadapuan tayo ng kalamidad, yung kalamidad pa is to disaster talaga. Dahil kahit hindi natin naranasan, dumanas na rin tayo with that kind of calamities, with that kind of bagyo. Kaya ako talaga, ang pinakamalakas ng nadaanan ko na witness ko ay yung Typhoon Sining. Yung Typhoon Sining makikita nyo from San Agustin dire-diretso, makikita nyo hanggang dito sa San Nicolas kung gaano kaliwanag yung Typhoon Sining na yun. And then followed by Typhoon, yung sumunod noon yun umiyak ako noon. Kasi yung mga nakapalibot sa aming mga acacia tree, ay nagbagsakan ba naman, nakarating ay binasbasan din yung bahay namin. Buti hindi gaanong kasi yung mga maliliit na lang nasanga yung
umabot. So, mabuti na lang itong ayusin nila ang pamamahagi nila, ang paggamit nitong budget na ito for those who are talagang victims of this Typhoon Odette. Mayroon ding ibibigay ang National Housing Authority. Dapat lang pagtulong-tulungan na ito to different organizations, to different agencies po. Dahil mahirap ito. Tama yun na magbigay din ng National Housing Authority ng tig 5,000 hanggang 30,000 na shelter assistance sa bawat mga biktima ng bagyo. How if, sa bagay wala namang malalaking bahay na nawawas out. It is always the typical house ng Pilipino. Yung mga maliliit lang po, mga light materials, kasi yung nakita kong light materials, talaga buong linipad yung buong bubong. It happens already during the typhoon Riming. Ayan, Typhoon Riming, I remember. Yung buong bubong po doon sa may isang shop, malayo po yun. Malayo sa amin. Kinaumagahan yung buong bubong nun nasa harapan ng natad namin. Andoon mismo sa natad namin. Pero mga ilang meters yun. Hindi man lang pati nasampa. Just imagine that. Ako kaya nakakaawa po. Ining 5,000 hanggang 30,000, ini nga ning 5,000, baka pako lang ini. Baka pako lang. So, it is much better 30,000. Pero what is 30,000 ngayon? Pero buti na yun. Magkubo-kubo lang muna. Ang importante, wag naman sana sa tent. Kasi lalo pag may mga anak, it is very hard to stay. It is very difficult to stay in a tent. So, assistance, shelter assistance. Pero better than wala. It's better sa wala. Now, personal na, ito naman, ayan, siyempre, yung mga kandidato bibisita. Bibisita sila. For sure, para makita, ayan. Pero tama yun na manangampanya sila sa hindi. As long as they are a candidate, aspiring, at nagpunta sila doon, ayun, anong ibig sabihin nun? Tayan kang sinasabi, nasaan sila nung panahon ng Taal eruption? Nasaan yon? Nasaan sila on times of those floods? Nasaan sila of those previous typhoon? Ngayon, they are already. Nandun nga sila, maiipon yun sila. Except kikamping, ayan. Bawat kalamidad, ando doon siya. Although nakantyawan nga siya na lugaw. Si Madam lugaw. Bakit? Pag mga simbang gabi, baka na mamayag pagbag ang lugaw dyan. And lugaw is an essential food. So, kung saan tuloy napunta na naman itong aking pinagsasalita. Ngayon, ito namang si Governor Yap. Kasama ang ilang mga cabinet members. Galing pa ng Cebu ang Pangulo at ito ay dumiretso sa bayan ng Argao. Sa kailan tayo makakarating dito sa lugar na to? Sa bayan ng Argao at inabangan para tingnan ang danyos sa nasabing bagyo. Dapat lang. Pero I just don't know kasi this time is time for election. So, every candidate should come and show na nagkikiramay sila. Dumamay sa whatever na nararamdaman ngayon ng mga tinamaan ng bagyo na yun. So, ini na mga 3.5 million halaga ng tulong na ibigay na ng DSWD. Ay reminder pala yung mga naka-schedule na second dose ng vaccination bukas ay yung mga apo ko kasama doon. Kailan ba yun sila nag-first dose? Pero, but anyway, yung pag naka-schedule kayo, you have to go. Di ko lang alam. Sila kasi doon sila sa likod ng sa sports center sila maduman. At doon sila nagpa-first dose, doon man sila magsi-second dose. Ini pong 3.5 million na halaga ng tulong na ibigay na ng DSWD sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Thank you. Ang pinakamabilis lang itong DSWD and of course yung mga LGUs.
You just imagine kasi how will the documents, ang documentation yan, ang pag-liquidation yan, ang mahirap. Pero pag kita tayo digong naman no need ng etc. when it comes to calamities. Kaya kami kadto, nung na sinabi ng talagang tatamaan tayo ng bagyo, before the bagyo comes, talagang ikot kami, nagsa-soundtracking kami yan. Usually nga ako ang nagsa-soundtracking yan Hindi nung medyo nagkakadiferensya ang aking throat, iba na yung tadi ko kaya. Just imagine yung barangay namin, iikotin mo, 2 oras kulang. Too much yun sa aking dalawa. Lamunan ko. Dito kasing audit na ini, nagna-audit talaga Ayon kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, ang kagawaran ay mayroong mahigit 900 million halaga ng available stockpiles at standby funds para sa itulong sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Last Friday pa lang, sinabi na ni Pangulong Rodrigo Duterte na kinausap na niya ang Department of Budget and Management na hinggil sa available na pera ng pamahalaan para sa mga apektado ng bagyo. Yun naman, dapat talaga ganun agad, action agad. Pero baka action agad yan to this time na panahon ng eleksyon, panahon ng campaign. Ayon kay Pangulong Duterte naman, sabi naman ni Pangulong Duterte, ubos na ang pondo ng gobyerno dahil sa COVID-19 pandemic. Is that so? Samantala ang daming pang-vaccines na dumating na mga bigay lang. Huwag sabihin na binili lahat yun. We have how many billions budget for this pandemic? So, pero natitiyak naman sa pagtitiyak naman ni Dumlao, mayroon pa silang pera. At iginiit na magpapatuloy din ang repacking nila ng mga family food packs para sa mga evacuees at apektadong residente. Importante doon yung panawagan nila ay nakakaawa tubig, which is the most important. Kasi halos lahat ng galaw natin, tubig ang kailangan natin. Yun ang the best, inumin. Saka yung pag ganon, in fairness sa mga babae, importante ng gusto ang tubig sa mga babae. So, nakikipag-ugnayan din ang kanilang kagawaran sa Philippine Air Force at Philippine Coast Guard. Of course, ang magbabiyahe nitong mga relief goods na ini ay ang mga Philippine Air Force and the Philippine Coast Guard through yung mga service boat nila. Ito namang Philippine Air Force, yung tura-tura, ayan, ingat lang po kita. To avoid any accident or what, kalamidad ini pinagtutulong-tulungan natin ngayon, so we must be careful to have another tragedy. Mahirap yun. So, ingat-ingat tayo. Ang tama lang naman yun, dapat pagtulong-tulungan yun. Di ba noong kailan ba yung yung nagrabe tayo ng bagyo? Di ba may mga tumulong sa atin to restore our kuryente? May nagpunta dito noon, from Leyte yata yun, na pinagtulong-tulong, kalalaki ng truck nila. To restore the current. Daw mag-restore sa to yung kuryente dahil grabe yung perwisyon noon. So, si Duterte naman nakiusap na ibalik agad ang supply ng kuryente sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Yes, sino ba naman ayaw ng kuryente? Pero it is very hard. It is very easy, napakadali po na magdikta, napakadali po magsalita kung paano. It is the easiest way, the easiest job, yung mag-utos ka lang to dictate. Pero wala tayong magagawa. He is the President of our Republic. So, naman, tama yun na ibalik ka agad. Sinabi rin ni Nograles na inatasan din niya. Inatasan din siya ni Pangulong Duterte ang Department of Information and Communications Technology na mag-install ng very small aperture thermal para sa mga sa mga tatawag kasi pag may mga kalamidad Ako nga during yung nangyayari kasalukuyang binabay ng bagyong Surigao. Tumawag agad yung apo ko. Yung mga anak ko nagkukumusta, ma. Kasi siyempre nasa ibang lugar sila. Sabi ng apo ko, ma, be careful ma, ang lakas daw ng bagyo dyan. Sabi ko, ayan, relax ka lang. Relax
weeks ka lang wala dito sa amin ng bagyo. Only heavy rains, pero hindi naman nagtagal. So, dapat talaga pinag-uusapan pag may bagyo na we have to prepare. Hindi natin sukat akalain. Hindi yung minsan palibasa hindi naman daw umuulan, tahimik ang hindi nagpapahiwatig yung hangin. Ayun, doon tayo magduda. Pag ang hangin, sinabi ng typhoon signal number 3 kita, typhoon ng signal number 4, pero tahimik yung mga puno, halos hindi gumagalaw yung mga dahon. Tahimik yung hangin, walang bunga ng hangin. Marikoklimlim lang, walang ulan. That is the time magduda tayo. Magduda tayo. Dahil sabi nga ng mga matatanda, ang tubig kapag tahimik, malalim yan. So, dahil kita wag tayo magtiwala. Naalala ko nga yung Typhoon Pablo noon pag akala natin going out na to our territory. Pero nung bumalik, ay mas matindi. Kaya yan sinasabi. Huwag kita basta magtatiwala sa mga arog kayan. Kaya mas mahirap. Difficile yan. Okay? Tama yun na ipinag-utos na. Ito rin ito rin risk reduction. Itong reduction and management Executive Director Ricardo Halad, ano ba yan? Bilang crisis manager sa mga lugar na naapektado ng bagyong Odette. Of course, itong NDRRM dito sa atin, MDRRM, sila po ang nagpapalakad, sila po ang nag-relay ng mga ng ating sila ang nagre-relay kung saan na ang bagyo. Ayun, sila yon. Okay, maghanap buhay muna tayo taraning masustain ang satuyang programa. Okay, Sir James. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang
Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Okay, padagos pa kita. Tayo. Ang programang Bareta Aksyon Informasyon is brought to you by Kagawad Mel Nandade Robles Moralio, Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff G. Poitino, Boboy and Melit Robles Moralio, Cheryl Beauty Salon, Mama Betty's Farm, Plaza Resto Bar and Water Refilling, and of course Kansaranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin and Tess Gonoon Rason. And of course, also to Architect Saludo and family, Steve and Engineer Steve and Edith Andalis, and of course, Kong Joseph Fortuno. And of course, hello, I would like to say hello to James Benjamin of Syria, and to Philip Hubert. Hello, my love friend, Hubert, Philip Hubert. And also, hello to Senator Laila De Lima. Okay, ining mga telcos na ining NTC, pinayuhan was advised, pinayuhan ang mga ining NTC ng telcos na have to prepare for the internet traffic surge sa Christmas season. Yes, of course, there are so many greetings from their family, of course, to their loved ones. So, sigurado, ngayon pa nga lang, ang aking isang gadget, walang signal. Right now, hindi pa nga Christmas time, but the signals of these telcos ay nagpapasaway na. So, ining telecommunications, pinayuhan, dapat talaga payuhan ini. Not only to payuhan, pag if in case this not be, ang service nila is not so good na, they have some penalties. Tayo nagpapagod tayo, bumibili ng load, pagkatapos ang nila, ang serbisyo nila. So it is right, sa isang memorandum na inilabas ngayong araw ng linggo, sinabi ng NTC Commissioner Gamaliel Cordoba na inaasahang titindi ang internet traffic ngayong holidays. Of course, it is true. Very much said. Titindi ang internet traffic ngayong holidays. Makakadagdag din dito ang paghimok kamakailan, aniyan ang Department of Health, sa publiko nang gawing virtual na lamang ang mga Christmas parties dahil sa banta ng Omicron variant COVID-19. Yan nga ang pinag-aano namin. Yun ang pag-uusap nga namin to those who are having their Christmas parties. Sabagay dito lang naman kasi ang mahilig talagang grabe. Kahit sabihin pang naghihirap tayo, but still, hindi makakalipas ang Christmas ng walang event, walang pagsasalo-salo. Pero siguro, it is lesser because
all those relatives cannot just go home. Maray nga nita medyo ang ano natin, ang itong mga quarantine, yung mga ititigil sila. It is very difficult for them. Wag na lang muna kayong umuwi. Total may mga nakakausap naman. We go on chatting and then what else? Hello to my to Philip Hubert. Hello, my love, Philip Hubert. And of course to James Benjamin and to James Wally Osas. Love, always remember what I'm telling you. Time will come. It is always time will come. Just be careful because I have a friend who told me that she claims that she is my friend. But what is she doing? What is she doing? It is very careful. All those, not only me. This is regarding dito sa, it is right na ining SIM card. Ining pag-approve ka ining SIM card registration. Pero baka na naman maabuso ini. Igwanganit pala akong babasahin. May babasahin ako. Ang laban ng Pilipino, kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Hindi gumagana Pilipino. itong aking ano ba yan? Itong aking email. Hindi gumagana. I would have to read this Senate resolution na naman na ito. Nagkaroon ng Senate resolution regarding this approval of the public's no, this is not the one. Like of the Senate. Nasaan ba yung message ni Senator Laila de Lima? Na it is all about the registration of the what's that? SIM card. But it is very timely na dapat lang kasi marami nang namamatay ng dahil lang sa contacts nila sa mga cellphone, andun yung ginagamit sa pagpapasabog. So, sabi ko nga it is very important na ining SIM card na ito must be registered like other countries. Late na nga tayo Masyado na tayong late sa registration of that SIM card. Bakit ngayon lang naala na isipan ito ng mga ating mga legislador on approval of the Public Service Act and Senate? Hindi ko na tuloy makita. Where is that now? But anyway, pag di ko yung nabasa ngayon, it will be maybe tomorrow. We have still 1 week to go. I have 4 days to go. Wag na nga muna to. Ito na lang muna. Hindi ko makita saan ba yun. Pag hinahanap mo, wala. I prepared it already just before I came. Justisya at pag-asa. Aywan, lumayo na ng gusto. Nawala na. The approval of the Senate. Ayun, hinamahinan nyo na lang ninyo yung mga ipinaglalaban itong umpisan natin sa endorsement. Ayan, ang endorsement ni BP Leni. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya.
Si Senator Laila, ang tanging dahilan kung bakit siya nasa kulungan dahil isa siya sa pinakauna at pinakamatapang na tumindig laban sa patayan. Ipinaglalaban niya ang buhay at karapatan ng mga Pilipino. Ipagpapatuloy niya ang laban na ito sa susunod na Senado. Karangalan kong mapabilang sa hanay natin si Senator Laila. Kay Senator Laila de Lima, may hustisya. Ibalik ang hustisya. Ayan, ibalik ang hustisya. Kaya laban Laila, lalaban at lalaban. Si Senator Laila po, napakatapang po, basta nasa katotohanan lang. She will always fight for the truth. No other than the truth, the human rights, and then ang hustisya sa buong bansa. Laban ng mga nasa laylayan. I always telling that kung isang senador, kung batikusin ang isang nakamataas na opisyal, ganun na lang. Kaya dapat lang, laban Laila, laban sa May 2022. Ito ang isunod nga natin itong kung ano itong katotohanan na fake news disqualification daw para kay Senator Laila de Lima. Hinanjugon po niya ito. Yung kumakalat na balita na nagsasabing si Senator Laila de Lima ay disqualified at tumakbo dahil siya ay nasa kulungan, yan po ay walang katotohanan. Sapagkat po pwede lamang ma-disqualify ang isang akusado kung meron ng desisyon ang Korte Suprema. Yung sinasabi nating final and executory. Ang ibig sabihin, pinal na ang desisyon at ipinatutupad na ng Korte Suprema. Sa kaso ni Senator Laila de Lima, siya ay kasalukuyan pang nililitis. Nakapending ang kanyang kaso, nakabimbin ang kanyang kaso. Kaya hindi pa siya nakahatulan. Wala pang hatol ang mababang hukuman at matagal pa yan bago makarating sa mataas na hukuman. Kaya yung nagsasabi na hindi kwalipikado si Senator Laila de Lima, yan po yung walang katotohanan. At palagay ko ay paninira lamang yan sa kanyang kandidatura sa pagkasenador ng ating bansa. Kaya si Senator Laila de Lima, bagamat siya'y nakakulong, siya po ay pwede niyong iboto. Pwede niyo siyang iboto at ang inyong boto ay bibilangin po yan. Hindi po siya pwedeng ma-disqualify. Katunayan, hanggang ngayon, wala naman nagpa-file ng disqualification case laban sa kanya sa COMELEC. Kaya yan ay maliwanag pa sa sikat ng araw na si Senator Laila de Lima ay hindi disqualified na tumakbo sapagkat ang kanyang kaso ay nakabinbin pa lamang sa ilalim ng saligang batas, sa ilalim ng mga umiiral na batas, at sa ilalim ng mga desisyon ng ating Korte Suprema. Napakaliwanag na ang isang akusado na katulad ni Senator Laila de Lima ay maaari pang tumakbo, maaaring iboto, at pwede pa rin manalo at ma-proclaim pag siya'y nakakuha ng sapat na boto. Walang dahilan para ma-disqualified si Senator Laila de Lima. At sasabihin ko pa sa inyo, ako po ay nakahandang magsolik ng aking lisensya bilang isang abogado kung walang katotohanan itong aking sinasabi. Masasabi kaya yan ng mga taong nagsasabi na disqualified si Senator Laila de Lima? Aba, tingnan po ninyo kung yung masasabi nila. Yan po ay isang pagpapatibay na sa ilalim ng ating batas, ang isang akusado na katulad ni Senator Laila de Lima ay pwede pang tumakbo at hindi disqualifikado. Ano ako nababalitaan, nagpapile ng disqualification case laban sa kanya. May disqualification case man na magpapile sa kanya, naku, sigurado pong dismiss yan. Kasi yan po yung walang batayan sa ilalim ng ating batas at sa mga umiiral na desisyon ng ating Korte Suprema. Kaya tulad ng aking sinabi, si Senator de Lima ay pwedeng iboto at ang kanyang mga boto ay bibilangin. At pag siya'y nanalo, siya po ay ipoproklama pa ng COMELEC. Walang dahilan para hindi siya iproklama ng COMELEC kapag nakuha niya ang sapat na boto sa pagkasenador ng ating bansa. Okay, yan ang pahayag ni Attorney Makalintal. Napakaliwanag po ng paliwanag, yung paliwanag na yun po.
She is very much qualified na magkandidato because she is not yet sentenced. Hindi pa po siya nasisintensyahan. Pagkasalukuyan pa siya nililitis at talagang pinapahaba po na hindi matapos ang kanyang kaso para hindi siya makapagboses. So nasa sa atin na po yan kung anong paniniwalaan natin, kung ang mga pinagsasasabi ng mga fake news ay paniniwalaan natin. Napakaliwanag po ng pinaliwanag ni Attorney Macalintal. At handa siyang bawian ng kanyang lisensya kung mali ang pinagsasabi niya regarding kay Senator Laila De Lima. Hinunyagun pa natin ining Republic Act 11310 regarding the 4Ps na pinapakinabangan na po ng gusto na itong sa ating mga kababayan na nasa laylayan. Okay, paninan niyo po niya ito. Alam mo ba, si Senator Laila De Lima ay tinaguriang ina ng 4Ps dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Okay, may niluluto pa ng panibagong ikukunin ko ng mga di ko kasi hindi ako nakapagpasiguro kasi nagkaroon na marami akong nilakad ngayon, marami akong inintindi kaya siguro maybe one of these days makukumpleto ko yung mga clippings na yun regarding kay Senator Laila De Lima. Hinanyugon pa niya ito ining Republic Act. Yung 4Ps pala si Senator Laila De Lima po ang siya ang main sponsor ng Republic Act na yan na regarding the 4Ps. Republic Act 11310 and napahinan nyo kung tayo Republic Act 11315 Community-Based Monitoring System Act. Ini po, inan nyo kung ang mga RA niya, Republic Act niya, Republic na ginawa, ang mga bill na ginawa niya, puro pangsan na sa laylayan. Pero marami dyan na mga law-making body. Dyan sa law-making body niya na para bang ang batas ay para sa mayaman na lang. Wala pong nag-focus para dyan sa mga nasa laylayan. Hinanyugon po niya ito ining Community-Based Monitoring System Act. Salamat kay Senator Laila De Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Okay, ini pang sarong ining Republic Act regarding sa mga Magna Carta for the Poor Act. Ini yung regarding sa mga kakulangan, sa mga kahirapan na nangyayari po sa yung mga barangay na. Dahil sa totoo lang naman kasi marami pang kulang. Hindi naman maaksyonan niya ng mga taga sa barangay, mga barangay officials dahil kakaliit po, kakarampot naman po ang budget para sa barangay na yun lang po ang pinaghahati-hati na masustain ang pangangaipo ng sarong barangay. Kaya hinanyugon po niya ito ini. Maraming salamat kay Senator Laila De Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating may hirap. Katulad ditong mga agriculturist natin, ini mga parauman niya to, ini mga planting rice, na ining sa tuyang bigas, bakit ang mura-mura ng palay, pero itong bigas patuloy pong tumataas, kasama po yan doon. Na dapat ma-regulate, unang-una itong bigas natin is the number one na sa tuyang pangangaipo, sa tuyang buhay, sa tuyang pagkain. Pero, bakit pagdating sa palay, napakamura? Ito nga pinag-uusapan namin kanina ng mga farmers, na pagdating sa abono, sobrang mahal na. Libo na, nasa almost ilang libo na ba? 2,000 na? Na yun din ang idinadaing. Nilibre na nga yung irrigation service ng tubig, ng patubig, binanatan naman sila doon sa mga, yung fertilizers na kanilang ginagamit, yung patubig. Libre nga yung patubig. Anong nangyari? Yung spray. Sabi ko nga, pag hindi ka nag-spray, kakainin naman yun. After na mag-planting rice ka, dapat dun susundan mo kaagad yun ng spray mo kaagad because baka kinabukasan yung ipinatanim mo ay inubos na ng golden kuhol. Yan po ang number 1 na ipinamana ng mga Marcoses. Si Imelda Marcos po, nagdala niya dito sa Pilipinas na golden kuhol. Na dapat yung papatubuin ba, ngayon, ang masama kasi doon, may nakawala na punta sa mga palaya na until now, it is the most problem kana sa mga
mga magbubukid niya to ining golden kuhol na pinagtitinda na nga, ginawa ng pulutan, andyan po sa mga ihaw-ihaw, andyan yung golden kuhol. O ito pa, pakinggan pa natin itong isang Republic Act na ini. Nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila De Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Mas marami pa talaga yung magagawa si Senator Laila De Lima pag ibinalik natin sa Senado. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, ito pa sa endo ng James Wally Osas. And of course, hello to James Benjamin. And of course to hello love, you are watching. Thank you for watching. And of course, ni Boboy and Millie Robles Moralio ng Cheryl Beauty Salon, on it managed by Cheryl and Tuding Castroverde Aquiler. And of course, ni Kagawad Mel Nandade Robles Moralio. Hello also, thank you to Butchokoy Rex Oliva. And of course, kay Rodolfo J. Poitino. And hello, yung mga sinasabi ko palang i-endorse ko po yan dito ining isang product na ining Zinzino Balance Oil. Zinzino Balance Oil. Kung sino pong gustong i-try ito. Kasi na-try na po ini hanggang sa kuyang tugang na nagpatunay na ining Zinzino Balance Oil Plus bakong barbasta po. Just imagine, bedridden na po siya for 4 years. And parang ang gumagalaw na lang sa kanya ay yung kanyang mata. Pero nung ginamit po ini, itrinay niya, there is nothing wrong. There is nothing wrong in trying such a product. Ayan po, sa ngayon po, yung kanyang asawa, napapaupo na niya, na dati lagi na lang nakahiga, ang gumagalaw lang yung mata, and now ngayon, nag-uumpisa na daw na magsasalita. Dahil pati speech niya nawala. Talagang as in bedridden na lang. Ang gumagalaw na lang daw po ay yung kanyang mata. Pero siya po ang nagpatunay. Kaya ining Zinzino Balance Oil, lalo na yung mga yung naging sakit nga, nagdadialysis. Yung mga hindi maayos-ayos ang blood pressure. Ayan po, subukan po ninyo. Kaya ini parang number 1 detoxification po na ginagamit sa Norway and ginagamit sa Sweden. And now, ito raw ang pinakang ginagamit na ng China laban sa COVID-19. So, ang programa pong ito, the main sponsor po, the principal sponsor of this program is no other than Saint Schönborn. So, Saint Schönborn of Germany. Hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila De Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila De Lima. Ating ibalik. Okay, again, I would like to say hello and thank you for watching James Wally Osas, Philip Hubert, and of course to James Benjamin. Hello, they are all my loves, they are all my admirers, they are all, I don't know, they are all my friends. Male friends, I call all of them my boyfriends, my male friends, all of them. They are my boyfriends, I love them because they are watching and they are protecting me. Ating ipanalo. Wag lang masungkit na naman. Ayan, baka masungkit na naman itong mga loves ko. Sir James. Okay? It is time already to say bye-bye. And sa tuyan po manakaibanan, mayo pong iba kung di sa technical side, si Sir James Saturian Oco. And of course, sa information, si Sir Jimmy Guanzon. And doon sa transmitter, no other than Felix Lagrimas. And of course, si Aldrin Orlanda. Yung mga yung mga nakikinig po sa listening to the Transistor Radio and watching by live streaming. Thank you, and thank you. God bless us all. Always stay safe. Avoid going out without your face mask. Observe the health protocol. Hello to all of you, and thank you. God bless us all.